Magandang tanghali. Kumikinang na ulod, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Nakakalungkot pong isipin or dapat po ba akong malungkot? Ay, parang si Nicole Yala mag-isip to. Pabago-bago. Nakakalungkot isipin or dapat nga ba akong malungkot? Napapansin ko lang po kasi kapag ang traveling po sa iba't ibang parte ng Pilipinas ay mas mahal pa kaysa sa pag-travel abroad. Bukod pa doon, ang isa pa pong napansin ko, kapag ang produkto po ay gawang Pilipino, katulad na po ng mga Filipiniana o kaya ng mga bagay-bagay na made in the Philippines, bakit minsan mas mahal pa sila kaysa sa mga produkto na galing sa China? Kaya tuloy minsan, kahit gusto mong suportahan yung Pilipinas, hindi mo masuportahan. Hay, ang dami ko na nga problema, dumagdag pa to. Actually, girl, ang dami na nga rin namin problema, dumagdag pa to. Tama. Thank you, Tambalan. Sana makita ko kayo this year. God bless. Ayan. Ay, salamat Sana magkita tayo this year at sana may dala kang alay. Correct. Yan. Kapag ka may alay, ibig sabihin nakaluluwag-luwag, Tama. maayos-ayos ang pamumuhay, ganyan. Ibig Check. sabihin, maayos ka. Okay. So, ano yung sinasabi niya? Mas mahal? Ganun talaga yung katotohanan Nakakalungkot, eh. Nakakalungkot din kasi talaga Sobra. yun. Na minsan nga, magko-compare ka ng ticket price sa ibang bansa versus sa Pilipinas, mas mahal dito sa Pilipinas. Oho. Ganyan. Hindi namin alam kung anong kadahilanan talaga niyan eh. Maaari kasing hindi ko alam. Ba't ko ba kailangan isipin? Ang dami ko ng problema, isipan ko pa yan. Well, ako, hindi ko rin maisip. Inisip ko lang kasi pulo-pulo rin naman kasi yung Pilipinas. I mean, hindi rin naman siguro baka konti kukunti yung lang. flights, ganyan, Pero parang tingin ko ang ganon. unang pwedeng gawin dyan, mag-subsidize yung gobyerno. May sinasabi ka ba? Eh, Na hindi. ano sinasabi mo? Ano Kasi- suggestion? kasi pag In case may nakikinig. Di ba dahil ngayon mahal kasi kukonti lang yung nagta-travel. So lugi naman ang eroplano. Kaya naman, mataas. mahal ang gasolina So eh. ngayon kung isa-subsidize ng gobyerno yan, pag nakita na ay mura, so dadami na ngayon magfa-flock na. So pwede nang tanggalin ng gobyerno na kasi marami na nagta-travel. Bababa na ngayon yung cost. So paano isa-subsidize nila sila ang bibili? O paano Parang part ng pamasahe, sila ang magbabayad. di ka Parang sure ganon. mangyari yan. Para sa damit din. Oo. 'Di ba? Importante din yung subsidy para nakita nila ay para maraming mag-flock na magganahan na ay mura lang so bibili ngayon so pag So si government ang magsa-subsidize. For a start, 'di ba? Oo. Law of ano lang 'yan eh. Anong law? Ano ba 'yan? Basta Sure demand ka ba? something. Supply and demand. Yan, oo. Pag mas marami ang demand, Oo. mas madami ang supply, mga ganong Basta eklabo. ganon, Basta supply and oo. demand. Kaya hindi dapat kami tinatanong tungkol dito. Hindi kami, alam mo, Magulo pa utak namin. Magulo pa Galing isip weekend. namin. Hindi kami ang dapat na tinatanong dito, pero tama ka rin naman sa iyong observation. Which nakakalungkot. Nakakalungkot din naman talaga. Lalo na kunyari sa travel, hindi ko rin talaga alam kung paano at anong kadahilanan eh. Maaari kasing kulang nga ang flights going to the Oo. different parts. Like for example, hindi na talaga nararating. Maaring yung lugar na yon, yung airport nila ay hindi rin meant para magkaroon ng maraming flights na pwedeng may mga planes na maraming alam mo, nag-iimbento po ako ng kwento dito. Nag-iimbento ako ng kwento dito. Ramdam ko talaga yung pag-iimbento ko ng kwento.
Ramdam to talaga yung pagiging scriptwriter ko today, 'di ba? Baka may ganon. Hindi namin alam Hindi pero namin alam for sure kasi hindi naman po kami ekonomista. Assumptionista lang, loyalista. Correct. Ayan. Yun lang talaga kami. Pagdating naman dun sa mga damit, totoo naman talaga, Jegs, na pagdating sa mga Filipino products, especially yung mga yung talagang gawa ng Pinoy, medyo may kamahalan talaga siya. Sa akin, nakakalungkot siyang isipin pero lagi po natin tatandaan kasi marami po sa mga kasuotang Pilipino ay ginagamitan po ng kamay. Ayan, manual. Manual labor po. Oo. So isipin nyo na lang po, marami po yung matatanda na hanggang ngayon ay naghahabi pa rin. Paghahabi. Naghahabi pa rin sila. And ayaw din naman nating patayin yung kanilang negosyo ng paghahabi. Hayaan natin na ipagpatuloy itong kultura na to, tradisyon na ito ng paghahabi. At hindi po ito madali. Tsaka yung mga pinagkukuhanan din talaga nung tela, malalayo. Di ba? Yung mga ganun. May kasama kasing gawa ng kamay eh. Kaya nga sabi ko nga, dapat may makialam yung gobyerno dito, yung subsidy para mabili ng ordinaryong tao. Kasi hindi talaga siya mabibili ng ordinaryong tao. Yung mga yung mga ganitong suot ko, Yan. yung mga may ganitong klase ng paghahabi, hindi po siya mura eh. Hindi siya talaga, meron talaga siyang presyo. At nakakalungkot na kahit gustuhin mo man magsuot lagi ng mga made in the Philippines, yung gawang Pilipino, yung hinabi ng mga matatanda ng Benguet, Abra, ng Ilocos Norte, ganyan. Hindi mo agad mabibili kasi medyo nga may kamahalan. Pero naiintindihan lang din talaga natin na gets natin kung bakit mahal. May tinatawag na kaya sa China, 'di ba, ang bilis, fast fashion ba 'yon ang tawag doon, na ang bilis lang nila mag-create ng madami. Yung sa atin talaga, kasi makina na yung ginagamit. Correct. Ito talaga parte ng kultura natin. Yung literal na hinahabi talaga siya together bago mabuo ang isang particular na damit. Kaya medyo maharlika talaga so, siya. if we're talking about the culture dito, trabaho po ng gobyerno na i-preserve yung kultura. So sinasabi mo bang hindi nagtatrabaho yung gobyerno? Hindi, kulang. Oo. Kasi nakakalungkot, 'di ba? Elementary pa tayo, sinasabi na tangkilikin ang sariling atin. Paano mo tatangkilikin kung mahal nga, wala kang pambili? Totoo din. Diba? Totoo din. Katulad ng dried mangoes, ang mahal kaya, 'di ba? gusto mong bumili. Pero, alam mo ba, nakakain ako ng dried mangoes kapag halimbawa merong may balikbayan, tapos kailangan namin bumili ng dried mangoes. Oy, yung mga kasi pumupunta bibigyan. dito dati, mga taga Cebuana ba 'yon? 'Di ba may dried mango sila? Hindi ko matandaan. Pag bumibisita sila dito, Sino? nakalimutan ko na. Kasi ang tagal na eh. Dalas-dalasan para matandaan. Diba? Dalas-dalasan para matandaan. Ganon. Basta yung ganyan, hindi ko alam yung sagot kung bakit talaga mas mahal. Basta ako naiintindihan ko yung pagdating sa mga damit. Meron talagang paghahabi, tapos inaangkat pa yan. Diba? Mula sa ibang lugar. Tama nga naman si Jegs. May connection sa gobyerno. Kung naangkat ng maayos, kung maayos yung mga daan. Kung isa pa yan. Naku, salasala. Ang daming problema! Farm to market road, hindi yung farm to resorts road. Ayan, 'di ba? Ay. Basta ang alam ko, ang alam ko lang na farm to market ay ang Gold Mine Rice. Ay, tama. Shout out sa Gold Mine Rice Farm to Market. Salamat po. I-shout out natin ang mga kabisyo natin dyan sa Poblacion, Muntinlupa. Sa Southville 3 Covered Court, magaganap ang isang libreng Hatid Saya Concert. Tama. Sa darating na Saturday, May 30, 6 p.m. kung saan may chance kang manalo ng bigas mula sa Gold Mine Farm to Market. Yan. At ang dami nating mga artist na makakasama dyan. Sino-sino yung mga kasama natin? Siyempre, unang-una yung Republican. Breezy Boys. Ayan, Maharlika Hood. Correct. Jojo Mendres na mamimigay ng cash at ng cellphone. At saka siyempre, MUB Band. Oy, nako. At siyempre, kompleto po ang inyong mga paboritong Love Radio DJs. So, wala nga absent. Wala nga absent. Okay. At hindi kayo dapat umabsent, mga taga dyan sa Southville 3 Covered Court, Poblacion, Muntinlupa. Ayan. Kasi may chance ka ring manalo ng appliances hatid sa atin ng Astron. Wow, Astron, salamat. Salamat. Sulit appliances na kampante ka gamitin araw-araw. Astron, alagang maaasahan Ayan. mo. Shout out sa Astron Boy natin, si Sir Cedric. Ay, sa Astron Boy. At sa lahat ng mga friends natin sa Astron, kita-kits Ayan. po tayo on Saturday. Correct. And don't forget mga kabisyo,
probinsya natin sa poblasyon Muntinlupa. Ito na lang ay discuss natin kasi yung kanina nating topic, wala tayong masolusyon dyan. Di ba? Ito, solusyon natin, Hatid Saya Concert na libre! Pero ang tanong ni Coliala, dahil sa Muntinlupa, mga taga Muntinlupa, alam mo yung pwedeng pumunta? Ay, pwede naman kahit hindi ka taga Muntinlupa. Ay, ayan. Kung trip mong pumunta doon, Oo. yan may solusyon tayo. So, Pwede, lilinawin libre. po natin hindi po ito exclusive sa taga Muntinlupa. Oo. Yung venue po doon lang sa Muntinlupa. Correct. Kung gusto mo pumunta doon at masugid kang tambalanista, masugid kang fanay, pero syempre priority natin yung mga taga doon, Oo. di ba? Kasi maglalakad lang kayo papunta Correct. doon sa covered Tama. court Ito po ay libre and again, chance to win so much prizes. Ang dami nating pamimigay, Ang no? dami! May cash, Cash. may Love Radio souvenirs. Oo. Ang dami-dami. Ganyan. Tapos may pabigas pa. Oo! Ayan. Goldmine, maraming salamat. Thank you. Astron, thank you so much. Excited na kami sa mga Appliances appliances, pa, di ba? May cash prize Meron pa. pang pa-cash prize. Cellphone! Ay, nako, talaga namang napakaraming ganap sa darating na Saturday, May 30. Libreng Hatid Saya Concert para po sa mga taga-poblasyon Muntinlupa. Ayan. So, ginawa po talaga naming literal na hatid saya. Sino ba Correct. naman hindi sasayahan? Oo. May cash, may gadget. Yan, 'di ba? May appliances, Oo. may bigas, Yan, lahat-lahat na. Nandiyan na lahat-lahat na. Kaya Oo. kita-kits po tayo. Yan may solusyon kami. Yung topic kanina kung bakit mas mahal yung damit ng Pilipinas at yung traveling to other parts of the Philippines, wala kaming solusyon. Oo. Ang Hatid Saya Concert, yun solusyon namin para sa mga nalulungkot. Yan. Tama. Pero itong masyadong madaming kaakibat sa economic kinamerot ng Pilipinas bago masolusyonan yung medyo mas pagaanin natin yung travel sa Philippines, medyo pagaanin natin yung kung magkano yung mga pang Pinoy na mga produkto, Tama. ganon. Pero suportahan na lang din natin kasi sariling atin Ako ay support Philippines. I support Philippine-owned products sa mga gawang Pinoy, hinabi Correct. ng Pinoy, sinusuportahan ko yan Oo. lagi. Suportahan po natin kasi kababayan po natin gumawa niyan Tama. Oo. Kasi imagine niyo yung yung pag-transport pa lang 'di ba? Kasi mga sa kabundukan na 'yan. Totoo. Tapos ita-transport pa nila, dadalhin pa nila yung produkto nila. Diba? Kaya siya mahal Tsaka tingnan mo sila, pag ginagawa nila, kunyari gagawa sila ng burnay, gagawa sila ng figurine o kung ano, di ba't kamay yung Oo. gamit? At saka pa, alam Bayaran mo, natin ng maayos. kung bakit tumataas, kasi may third party pa Ayun pa. Oh, Ayun diba? na. Yun na yung So third dapat ang party. gobyerno bumibili dyan. Ayun na nga. Kaya naman po. So para po gumaan-gaan naman ang buhay ng mga Pilipino. Kaya naman po. Tama. Shoutout Dana kay Asinet and kay Jen na Ay, nakatutok hello. sa atin. Eto pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! So nakakalungkot nga talaga siya kasi elementary pa lang kami. Binabanggit na yan na tangkilikin ang sariling atin. Correct. Ano siya natatandaan ko nung nagkaroon ako ng, di ba, nag-classes kami dun sa Gallup, basta yun, nung March. So yung isa doon, gustong-gusto niya makabili ng Filipiniana. So tinatanong niya sa akin kung saan ako nakakabili kasi araw-araw ako naka-Filipiniana Tapos, tinuro ko siya dun sa mga online na yung mga in-orderan ko, ganyan. Pero kung wala, tinuro ko siya sa mall kung saan siya pwede makabili. The next day, sinuot na niya. Grabe, sobrang mahal talaga, promise. Although syempre, nasa mall na din naman kasi talaga at naiangkat na dito sa Maynila. Ang mahal. Sabi ko, walang magsasabi. Sabi ko dun sa mga kapwa Pilipino, walang magsasabi sa kanya sobrang mahal na nabili niya. Sobrang mahal, nasa 35K. Oh. Yung para lang siyang bolero, hindi pa nga siya buong Filipiniana dress yung top lang. Although talaga, kitang-kita mo naman talaga yung very intricate yung design, kitang-kita mo talaga na yung beadwork, napaka masinsin talagang ginawa, ganun. Pero 35K, ang mahal. Alam mo yung parang pwede siyang bilhin ng foreigner kasi mas makalaki yung income nila. Pero ang nasa utak ko, nung nakita ko yun, paano to bibili ng mga Pilipino? Yun Though merong mura I mean, meron ka na mabibili ng mga barong for as low as 600. Meron naman mga ganon. Actually, yung isa sa mga murang bilihan, yung sa yung sa Tagaytay, yung ano ba yun, sa may Batangas ba yun?
Basta yun dun. Napakalaki ng Batangas sa Tagaytay. Basta meron din yung bentahan talaga ng mga wedding gowns, mga Oo. barong yun. Or dito sa sa DV, sa Ilaya. Sa DV meron Oo, din. Oo. madami din naman talaga. In fair. Oo. Ganon. Pero kapag ka yung talagang kita mo yung hinabi talaga na maigin, meron talaga may presyo talaga siya. Ako Oo. para sa akin, gets ko na kung bakit mahal. Pero pwede rin namang medyo mas babaan para naman ma-afford ng mga Pilipino. Oo, kasi may yung may sa May third party third pa. party nga. Kaya 'di ba yung sa gold mine, kaya maganda yung bigas nila kasi direkta nila binibili sa mga magsasaka. Farm to market Oo, talaga. farm to market siya. Hindi, Wala yung hindi farm to third party Oo, bago kasi- nakarating sa Kasi market. bibilhin ng mura doon sa mga magsasaka, tapos ibebenta ng medyo mahal na. Oo. Oh, kaya tumataas din yung presyo. Kaya nga. Kaya dapat mag-intervene yung gobyerno talaga. Ayun na. Oo. Sana po, Ayan. 'di ba? Tutukan sana yung mga ganito, hindi lang yung mga political agenda na. Correct. Kasi mga Pilipino ba? Oo. Gusto na naman natin guminhawa ang Gusto natin pakiramdam. ma-experience yung sarili nating kultura. Oo. Pero hindi natin magawa-gawa kasi nga Mahal. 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 Yung Totoo. pag-travel na lang, di ba? Sabi nga ni Nicole, pupunta lang, halimbawa, punta ka ng Cebu. Kung titingnan mo yung ticket papunta sa ibang bansa, parang Mas mura mas pa. mura pa. Na or konti lang yung difference. Oo, so mag-iisip ka na lang doon na eto, ibang bansa na to, sa dito, di ba? Totoo. Actually, kasama na yung hotel doon. Oo. 'Di ba? Kalungkot. Anyways, sakit lang ulo natin diyan nga, masolusyonan eh. Wag natin Hopeful- problemahin yung mga bagay na wala tayong control. Wala tayong control for now, pero we pray na hindi Oo. man sa ating lifetime, pero at least sa lifetime na ating mga bagets, Yes. ma-experience nila ang good governance. Tama. Oh, siya! Salamat Alright. na marami mga kabisyo. Sino ba tong mga Oo. walang, sabi ng isa, walang middleman na bongga ng magtaas. O Oo. yun, yung mga middleman kasi Oo. nagtataas di Oo, ba? middleman talaga yun. Na, yung middleman ba yung, rin, the gobyerno din yung middleman? Hindi ko alam. Hindi ko rin sure. Bakit nakilala? Hindi, wala. Hindi ako may... nagtatanong lang naman ako, hindi ko rin alam. May nakilala ako dati, sabi niya namimili siya ng tapos itatago niya yung mga palay, pag tumaas na yung presyo sa kanya ilalabas. Ang napag-alaman ko rin sa... contact natin Oo, mga contact na. Ang alam ko yung sa gas. Oo. Meron din. Meron din. Nako. Ano ba yan? Itigil na natin pagkaibigan sa mga contact natin. Itigil na natin, masasama yan. O Tama. siya, salamat na marami mga kabisyo. Ingat po kayo today. Happy Lunes! Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!